Magandang gabi sa inyong lahat mga kaantar. Bali, nandito pala kami para mamana ulit. Bali, kasama ko pa lang yon sila Paul at Out, yung magkapatid. So, bali, dito lang po kami sa harap ng barangay. Mamamana, mahanap ng pang-ulam. So, yan, abang-abang lang. Sana makadali tayo kahit pang-ulam.
So yan, bali nakauwi na tayo mga hunter. Ayos na rin yung huli natin. Huli tayo ng pangulam. Yan, may alimasag, talagbago. Yan, may 3 grouper din tayong nahuli o baraka. Malalaki na rin yan mga hunter. Yan, lambingan, talagbago, tsaka yung danggit. Bali yung ibang huli hindi ko na na-videoan kasi maiilap. Tanganin tayo sa pisto. Abang-abang lang at titimbangin natin mga hunter kung ilang kilo lahat ang huli natin. Ayos na rin yan. Bali 3 oras rin tayong lumangoy o 3 oras tayong namana. At ito yung nahuli natin. Bali inuna ko yung 3 mga lapu-lapu o grouper. So yan, bali lahat-lahat na mga hunter yung huli natin 4 na kilo. Lampas 4 na kilo. Ayos na rin. May pang ulam na at may pambenta na rin tayo. Kasama na yung mga alimasag or crabs.